What's up mga kapisngi? Ngayon may ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng subscribe button. Ito yun, no? At ito. At ito pa. Ayun yung madalas na nakikita nyo sa mga video na pinapanood nyo dito sa YouTube. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa niyan at gagamitan natin ng effects o yung tinatawag nilang chroma key or green screen effect. So bago natin umpisahan yan, intro muna tayo. Yun, no? O so balik tayo kung ano nga ba yung chroma key na yan at green screen. Chroma key, it allows you to set a portion of the selected media layer to transparent based on color. It is used for a green screen style effects as well as other special effects. So sa madaling sabi, para gawing transparent yung background ng napili nating media layer. At base din yan sa kulay niya. Ito nga yung color green. Bakit nga ba color green ang madalas gamitin na kulay sa paggawa nito? Dahil ang color green po ay ang pinakamalapit na kulay sa lahat ng kulay. At madaling i-adjust. Pangalawa na dyan ang color blue. Ayan yung madalas na nakikita nyo sa mga behind the scene. Wow, behind. Sa mga behind the scene, sa mga Hollywood movie. Ayan yun. Kaya yung madalas na nakikita nyo. Diba? Yung sa mga behind the scene nga na kaya bakit kulay green yung background or blue. So ayan yun. So, hindi natin matatagalin to. Umpisahan na natin. Ituturo ko na. Dito na tayo ngayon sa aking phone. Una natin gagawin ay pumunta ng Kinemaster. Then, new project. Ito po yung may positive sign. Tapos po ay 16, 9. So, ayan po. Kita nyo, solid background. Punta po tayo ng media. Then, background. Una po natin piliin yung solid background. Siyempre, kulay black. Ayan po. Okay nyo na. Then, i-drag nyo po siya kahit mga 10 seconds. Nasa inyo po kung gano'ng kahaba yung gagawin natin. Subscribe button. So, kita nyo po itong color black. Ayan po. Palitan natin ang kulay green. So, ayan, color green na siya. Ngayon, lalagyan natin siya ng logo at subscribe button. Okay, then, punta po tayo ng layer. Then, media. So, may niready na po akong logo dito. Itong logo na to ay ginawa ko sa Picsart application. Kung ano man po yung ginagamit yung application sa paggawa ng mga logo, sa pag-i-edit, pwede po yun. So ayan, ginamitan ko to ng background eraser para magmukhang transparent. So ayan po, i-place natin. Nasa inyo po kung saan nyo po gustong i-place. So ayan din, okay. Tapos, layer po ulit. Kunin natin yung subscribe button, Picsart. So, ayan po, may subscribe button na tayo. At ang kakambal niya na notification bell. Okay, then, punta po ulit sa layer at punta po kayo ng text. Dito ko po kukunin yung bell button. So, ayan po yung bell button na gagamitin natin. Nasa inyo po, pwede po kayong kumuha sa Google. Marami pong ibang bell button. So, ayan po. Okay natin. So, ngayon, lalagyan natin siya ng konting effects. Pagagalawin natin. Uunahin ko tong logo ko. So, i-place nyo kung saan yung gustong second na lalabas.
So, ilagay ko sa 6. 6. Yung duration niya. So, ayan. Ipi-place ko na po. Nasa inyo po kung saan siya unang lalabas. So, ayan na po. Nasa 6 seconds. Doon po siya mag-a-appear. So, ngayon lalagyan natin siya ng effects. Sa may right side po, punta po kayo sa may tatlong circle na to. Yan po yung in animation. So, pili tayo ng effect niya. So, ito po itong spin. Ayan. So, lagay po natin sa 1.5. Ito po yung speed. Control speed po. So, ayan, 1.0. So, ayan, pwede na po yan. So, okay. Then, click nyo po ulit yung logo. Ayan po. Lagyan natin ng out animation niya. Pili po ulit kayo. Kung ano po yung gusto nyo. Ito po yung napili ko kasi. Spin. CCW. 1.0 po ulit. Ayan po. So, ngayon, itong subscribe button naman po. Lagyan natin sa 1.9. Ayan, pwede na po yan. 1.8. Tapos po, lalagyan natin siya ng effects. Ang ilalagay po natin effects ay wipe right. Punta po ulit kayo doon sa in animation po. Wipe right. Ayan po. Nakita nyo po. So, kung nababagalan kayo, medyo bilisan po natin. So, pwede na po yan. So, ayan po. Next po ay yung bell button. Ayan po. Pagagalawin po natin yan. So, ayan. Medyo matrabaho, pero kung gusto nyo talaga magkaroon ng original subscribe button, time lang po ang kailangan dito. Sa may left side po, may susi dyan na logo. Yung taas po ng delete. Ayan po. Kaya kita nyo po, itong ginagalaw ko. Ayan. At yung lumalabas na positive sign sa kanan ko. Ayan. So, click po natin. Then, click po ulit. Click. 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 So, ayan po. Pagagalawin po natin siya. Tapos sa pangalawang tuldok, ayan po. Galawin nyo lang po yung bell. Ayan po. So, ayan po, gumagalaw na po siya. Kita nyo po. So, pagkatapos po niyan, i-arrange po natin. Ayan. I-timing nyo po kung saan po lalabas yung mga ginawa nating logo. Ayan po. Tapos itong subscribe button. Then notification bell po. Ito po. So, try po natin. So, ayan po. Itong subscribe button, lagyan po natin ng out animation. Wipe left. Yan po yung napili ko. Nasa inyo po kung ano pong gusto nyo.
0.5. Try po ulit natin. So ayan po, susunod natin ilalagay ay sounds or sound effect. Lalagyan po natin. Sound effect po, may niready na ako dito. So lalagyan natin siya. Ito po mga sound effect ko ay galing din po sa YouTube. Ayan po. Then yung subscribe button po lalagyan po natin. Then yung bell button po lalagyan din natin ng sound effect. So ayan po. I-timing nyo lang po. Ding dong bell. So ayan. Katin lang po natin. So ayan. Try po natin. So, adjust po natin ng konti. So, ayan na po. May subscribe button na tayo. Ngayon, itatry po natin. So, sa media, ito po yung ready ko na video. Ayan po. Okay. Then, ayan. Play po muna natin. Kung saan natin ilalagay yung no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Ayan po. Post, then, okay. Punta pa tayo ng layer. Then, media. Kunin nyo po sa export folder. Ito po. Then, nasa inyo po kung saan nyo po gusto ilagay. So, ako dito, dahil dito po yung action ko. Ayan po. So, ayan po na ilagay na natin. Ngayon, tatanggalin natin yung color green na background niya. Click nyo lang po. Ayan po. Then, ayan po. Then, click nyo po yung babae na nakapamewang sa may right side. Katabi po ng crop sign po. Enable. Then, okay. Ayan na po yun. So, testingin po natin. no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Okay na. Once again, this is Rhambee TV channel. no? So sana may natutunan kayo kung paano gumawa ng subscribe button using green screen effect or chroma key. O ayan, meron na tayong original na subscribe button. So sana na-enjoy nyo itong tutorial na to. Hintayin nyo pa yung iba kong tutorial. May ituturo pa ako sa inyo. Kaya please subscribe nyo ulit ako. Ayan, okay na. Just give me 1 like, 1 comment, and then i-share nyo na rin. So ayan, dito ko natatapos ito.